Hi, I'm Gracie and welcome to my channel. Hello, I'm back again with another video. And today's video, as you can see, wala akong kilay ngayon. Wala akong nilagay na kahit ano sa aking kilay. Dahil magre-review tayo ng brow kit from BILENA. Exciting! And ito siya! Ayan, ito lang yung box niya. Nakalagay dyan, Advanced Eyebrow Kit. Eyebrow Kit. Ayan. Dito sa likod, kung ano yung itsura nung package niya sa loob. Tapos, meron dito how to use lang. And nandito kung kailan siya ginawa. Ayan. April 2019 lang siya ginawa. So, open ko na. So, ayan siya. Sobrang minimalist lang niya. Tapos advanced. Tapos sa likod, ayan. Yan lang siya sa likod niya. Nakalagay dito is paraben free and halal. Yes, paraben free and halal siya. Wow. 'Di ba? Katulad nga ng sinabi ko sa nakaraang kong video na kapag naghahanap ka ng makeup, laging tinitingnan natin kung paraben free ba siya o cruelty free ba siya or halal, 'di ba? Galing. So open ko siya. So ayan, ganyan siya. Ayan, meron siyang mirror. Tapos dito, meron siyang plastic. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ayan. Dito, meron siyang kasamang, yung kasama niya. Ayan, angle brush at saka tweezer or chani. So, ito yung product. Ito yung wax niya. Tapos, itong tatlo is brow powder. Okay, meron siyang wax. Ito yung una kong ilalagay, wax, para daw mag-flatten yung hair nung ating brow. So, ang malapit lang dito na kulay ng aking kilay for now is this one. Ay, mali. Ito. Kasi black yung hair ko, ito yung gagamitin ko. So, may side comment na akong isa. Meron kasi siyang wax. So, itong angle brush na to is for wax and for powder brow na siya. Parang ang messy lang. Na parang, hindi naman lahat nagpa-pluck, diba, ng kilay. Kung nagpa-pluck naman na ako ng kilay, for sure meron akong sariling tweezer. For me kasi ang messy lang, isa, 'di ba? Yung etong angle brush, isasawsaw mo siya dito, tapos ilalagay mo siya dito, 'di ba? Tapos, pagkatapos mo doon sa wax mo na, pagkatapos na ng wax, yung powder brow na, halimbawa ito yung napili ko, tapos igaganon ko siya ulit. Tapos, next time na gagamitin ko siya, isasawsaw ko ulit siya dito sa wax. Yung napunta dito, iitim na to. May kakakulay na yung wax. So, ang messy lang for me. So, sana, itong tweezer, sana ginawa na lang siyang, yung spoolie, tama ba? Correct me if I'm wrong. Spoolie yung ganito. Yan, ganyan. Yung ganyan guys, oh. Para, diba, igagano na lang, ipabrush siya ng ganon. Sana ginawa na lang ganito, spoolie. Yun lang naman yung side comment ko, pero, 'di ba? Okay lang rin naman. Hindi ako nagpa-pluck ng kilay, guys. So, okay, let's try na. Try na natin siya. So, ayan. Ito yung wax. So, tingnan natin kung maganda nga siya. Okay. Next time gagamitan ko to ng spoolie. Hindi ko siya ididip ulit. Ito na yung last time na ididip ko to dito sa wax. First and last time niya ngayon. So, wax pa lang ito, guys.
So, ayan guys, yun yung finished product niya. Very light lang siya and maganda siyang i-apply. Tinatakpan ko siya kasi nasa may bintana ako, yung araw, madali lang siyang i-glide. Yung powder niya is hindi siya yung tipong namumuo-muo. Okay siya for me. Na-define niyang mabuti and it looks natural lang. Unlike dun sa ibang mga na-try ko na mga brow powder, bongga talaga yung ano niya, bongga yung pagkakalagay niya, or baka hindi lang ako marunong before. So, ayan siya. Okay siya for me. Very good sa akin tong product na to. Ang isang side comment ko lang dito is yung tweezer talaga. Hindi ko nagustuhan yung tweezer. Hindi ko nagustuhan yung tweezer. Sana ginawa na lang spoolie. Since meron siyang wax, sana ginawa na lang siyang spoolie yung tweezer. Pero, but then again, very good sa akin tong product na to. Hindi naman apekto ng tweezer yung binigay na quality ng product for me. Yung price nitong product na to guys is 220 pesos. Pero nabili ko siya ng 11.11 sa BILENA mismo na store sa Lazada. I got this for only 110 pesos. 'Di ba? From 220 pesos, 110 pesos ko na lang siya nabili. Disclaimer guys, late na yung disclaimer ko. Hindi ako pro pagdating sa pag-makeup. I'm still learning and okay lang yun. Alright guys, that's it for this video. Thank you for watching.